Good morning guys. Today is Thursday, April 20. Naligo na ako. And syempre, hindi natin binasa yung ating kilay. Katawan lang. At saka, yung buko pala hindi ko binasa kasi kababasa ko lang nito. So, hindi natin siya binasa today. Bukas ko babasahin yung ating buhok. Papaliguan. So, ito yung pang-apat na araw na nagpakilay tayo. And makati na siya. As in, makati na siya. And kung makikita nyo, may nakikita ko dyan na parang may mga space. Pero, hindi pa klaro kasi magbabakpak pa siya, diba? So, naglagay lang ako pala ng Glow Plus Glow Serum from Caris. Available to sa aking Caris shop. Link down the description box. And, eto, yung sunscreen. SPF 50. Meron siyang SPF 50. Yung stick. Available din to sa Caris. Alis pala kami. Punta kami ng city nila, Race and Marsh. Hindi ko alam kung sama si Kat. Kasi kagabi wala si Kat. Hindi siya nakasama sa dinner. So, ingat-ingatan lang natin yung ating kilay na wala. Lagyan, speaking of kilay, nalagyan ko pala siya ng cream. Ito yung nilalagay ko every morning and bago matulog. Kasi ito yung binigay doon sa kung saan tayo nagpakilay. Lalagyan natin siya. Makati siya. Makati buti na lang. Pwede natin siyang ganyan-ganyanin. Diretso kamot na rin habang dinalagay yung cream. Ayan. Malamig siya. Buti na naalala ko. Isang beses ko lang nakalimutan na hindi siya lagyan. Ayan. Okay. Dito natin siya ilagay para maalala natin. And next, maglagay ulit ako ng sunscreen. Etong Kinorix kasi may tint siya guys. Ayan. Maganda rin itong sunscreen. So, patungan natin yung nilagay natin na sunscreen sa mukha. Ito kasi may tint. Gusto ko rin ito. Para doble-doble ang sunscreen natin sa mukha. So yeah, pupunta kami sa sa city. Kasi may titingnan ata din si Mers na sapatos sa Foot Locker. And sabi ko, gusto ko rin mag-Uniqlo. Kasi diba, wala naman kayong Uniqlo sa amin. Last kong Uniqlo, nung kami ni Reese, nung nagpunta kayo ng Melbourne, matagal na yun. Matagal na yun. Gusto mag-Uniqlo. Yung tagyawat ko dito, ang laki. Okay, and meron pala ako. Yung nabili natin sa nagpunta sa Burnside. Maalala nyo, pumunta ako sa Mecca. Hindi ko wala ito sila nakakita. Gagamitin ko kasi yung ating biniling blush. Ayan, meron tayong blush na Hourglass. Tulad to kay Race. Trinay ko kasi sa kanya. And nagandahan ako. Anong shade nito? Diffused Heat. Yan yata yung shade niya. Diffused. Ayan siya. Maganda siya, guys. Ayan. So, bumili tayo ng blush. And, syempre, bumili rin ako ng may brush to. Dito. Eto, Hourglass. Yung Hourglass na brush. Pang blush on or pwede rin siya sa foundation. Ito kasi, maganda siya kasi mayroon siyang takip. Pwede ko siyang dalhin sa bag. Hi, Sa. Good morning. Ayan, may takip siya. Tapos, ayan. Diba? Oh. Ayan, pwede siyang blush on or pwede rin siya sa foundation. So, ganyan na. And,
Bumili ako ng pang-contour. O, diba? Ako na ito may pang-contour. Mecca brand lang to. Off-duty. Contour stick. Yan yung kanyang pangalan. And bumili rin ako another brush. Diba? Kung maraming brush. Ayan. Buffing brush. Ano rin to? Sa pang-contour. O, diba? Ako na ito magkukontour kasi lumalaki na ang face. So, bumili lang ako nito kasi wala akong pang-contour na brush. Mecca rin to. Naghahanap sana ako yung sa Argos pero wala sila. So, ito na lang. So, yan yung nabili ko, guys. Sa ating little shopping nung isang araw from Mecca. So, yan. So, tapusin ko lang to and gagamitin ko to mamaya. Yung moonshot. Patuloyin ko lang yung ating mga nilagay dyan. Then, anong oras na ba? 8:42. Alis kami 10:30. So, mag-edit pa. Pero kung mag-edit na konti. Kasi hindi ko yung matapos. So, balikan ko yung mamaya. Good morning, kids! Andito na sila. Nagbe-breakfast. Cereal. Cereal din kayo holding. Hindi, okay na yan. Hi! Meron yung rice din dito. Ay, oo, yan, may egg. Oo, masarap yan. Ayan si Jan. Nag-blower pala siya sa labas kasi sabi niya para may gawin daw siya. Ha? Flat already? Na-flat na yung blower. Naghahanap si Kuya ng tomato sauce kasi yan. May rice siya dito, oh. Pero hindi niya kakainin yung egg. Yeah, yung egg. Kinain niya na yung hotdog. Okay. Mini-makeup pa niya si Ate Holly. Si Holly hindi namin isasama kasi wala tayong car seat. Si Sak isasama namin kasi si Sak hindi na kailangan ng car seat. Doon siya sa gitna ng mga bata. Kasi isang car lang naman ang gagamitin natin. Kasi nandito na si Johnny Boy. Hindi na tayo pwede hindi na natin madrive yung kanyang car kasi alis din siya. So, sa kanya si Holly. Tsaka si Kuya. Hi, Arlo. Tuwang-tuwa siya kay Kuya TJ. Hi, Arlo. Kuya, look. Look at Arlo. Nag-aayos lang si Sisi. Oh no! Hi, Arlo boy. Hindi tayo nakapag-edit, guys. Hindi ako nakapag-edit. Tapos si Holly, kanina nagpabis, 3 beses siya nagpalit kasi ayaw niya yung sinusuot, yung pinapasuot ko sa kanya. Nag-ano na pala tayo, guys. Ayos na tayo ng mukha. May alis na kami. So, i-ready ko na yung aking sarili. So, ito yung aking isang, ang ganda nito, sa Korea din to, guys. Ayan. Parang feeling ko makaka-copyright tayo dahil sa pinapalad ni Holly. So, yan, leggings. Tapos, ito Korean din to, na, jumper. Ayan. So, yan na yung ating look for today. So, ayan yung laptop ko. Hindi ko siya nagalaw. Tapos, ito ulit ang bag natin. Bibihisan na lang to si Dong. Soon. Tita race car. Ayaw niya can you wear trackies, please? It's cold outside. Binihisan na siya, umiiyak siya. Ayan na si Tito John to the rescue. Oh, tap na kay Tito John. Sabi ko sa'yo, iwan na lang natin siya kay Tito John. Oo, Tito John ka na lang. Pinalinis ko dun si Kuya. Pinapick up ko yung mga toys kasi alis na kami. Oh, sige. Thanks, ya. Wala. Thanks, ya. Okay. Sak, you change your shorts? You said. Okay. But you change it to... May maganda siyang shorts. Ewan ko ba kung bakit yan sinusuot niya. Get your jumper. Oh my God. Alis din to si Tito Jan. And si Holly, ayan yung kanya. 3 beses siya nagpalit. You like what you're wearing now? Holly? You like what you're wearing now? Where are you going, Ayla? Where are you going, Ayla? Ang dami niyan daw ng toys. Where's your shoes, Dong? Where's your shoes? Dito, Dong. Wag dyan sa sa kalsada. Dito nag-blower si Jan kasi madaming, ayun yung mga blower niya nasa kalsada. Ayan yung mga dry leaves. Ayan. Nag-blower dito kanina si Jan kasi wala rin siyang ginagawa.
Cute ng dalawa. Ay, look at Tita Manay. Hello, Ate Holly. In the car. See you, Holly. See you. Enjoy. Enjoy with Daddy. I love you. Don't. See you, Daddy. What kind of shoes? Love you. What kind of shoes? Kiss Holly? Yes, I did. Okay. Kiss, Mommy. Gusto niya magsama kasi si Ayla. See ya! Where's Kuya? See ya! See ya! See you! See you, Kuya. Bye. Love you. Love you, ya! Go now! Sas wants to kiss you! Na, ayaw ni Kuya magpa-kiss. Ay, naku. Nakita ang pagkain-kakain na. Oh no. What are you doing? Peekaboo! Pinipikaboo niya. Kikipaglaro man si Do. Oo. Yeah. Oo, wag na kasi yung hirap naman ng life niya dyan. Yeah. Yeah, right. So it's just, can you see where it is? Seatbelt si Zaki boy. Thank you. Oh, kumain na siya ng croissant. Alright. So Zaki boy, you bring this backpack, ha? The pink bag. Okay, Kuya Zak? It's alright, Kuya Zak. Ang happy ni Dudong doon. Inaano siya ni Kuya Zak. Si Ayla nakasmile. Hi, Ayla. Hi, Baba. How's your croissant, Baba? Tumig. Ayan. Narinig niya, guys? Ay, ang happy ni Arlo. Oh, hi. Inabot niya yung mukha ni Kuya Zak. Yung isa, happy siya sa croissant. Maubos mo na ba, Baba? Kalahati na. Happy. Dog, grabe naman yan, Dog. Ala. Ay, sa'yo. Ang sarap na tawa niya. Dog, huwag kang iiyak mamaya, Dog. Kuya, what are you doing, Kuya? To do that laugh? Peekaboo. Dito na kami sa parking. Ayan, dinagay ni Nisak yung backpack ni Ayla. Ang cute ni Ayla. Is it heavy? Is it heavy, Baba? Is it heavy? Dinagay niya yung croissant. Yung phone mo, be. Okay na? Yung shades. Kinuha lang ni Sisi yung ticket na iwan namin sa car. Nandito na kami sa lift. Okay. Inaano lang ni Sak si Arlo. Oh, yan. What you gonna get there, Baba? Huh? What you gonna get in your bag? Siya na talaga may kukunin sa bag. May kukunin na siya sa bag. Ewan ko. Meron siyang kukunin sa bag niya. Yeah, the mommy's here na, Baba. I'm here. Where's your dum-dum? May kinuha na siya. Si Baby! Si Baby! Oh no! Okay. Here's the baby. Okay, go, Baba, go. Should I press the button, Ayla? Press the button, Baba. Change the G. Good job. Ground. Ano, Kuya Sak? You can put it here for now, Kuya. Hey! Ay, si Ayla gusto niya nang manood kay JJ. Move, Baba. Move down. Alright? Move, ma. Move. O, yung paa mo. Wait lang, wait. Okay. Move. Okay. Bigat pa naman yan. Saan mo yan isasabit sa? Sinabit ko rin yung isa. Nisak. Sinama niyo ako para taga-bit-bit nyo ng bag. Hi, Sia. Yung paglabas namin sa lift, dito kami sa Target nilabas. So ngayon, papunta tayo ng Randall Mall. Magko-cross lang tayo na. Cross lang tayo, guys. Malamig. Dami na nangyari, guys. After 1 hour, ngayon pa lang tayo tatawid. You wanna go inside? Si Sak kasi naghanap niya ng sapatos, so dito tayo sa Foot Locker. Wala pa si Mers.
Wala siyang mahanap dito na shoes. Okay. May narinig daw siyang Chinatown. Walang nahanap si Sak dyan sa sa Foot Locker. Where do you wanna go? Rebel the way. Rebel? Oo. Ay, dito na lang muna sa Nike. Ayan, Nike. Oo. Magkatapat lang sila ng Foot Locker. Ito pa naman, ang hirap nitong kabanding pag-shopping. Hindi niya alam kung anong gusto niya talaga. Okay, go, Saki. Ito lang. Wala siyang nakita sa Nike. Dito tayo sa Rebel. Akyat tayo. Si Arlo pinapagatas na. Oo, yung sa kids. Ubus? Ay, good job dong. Oh, nakabi. Doon na si Saak. Dito yung kids. Sana may mahanap siya ditong sapatos niya. Looks nice. Try it on. What size is that one? It looks big. Sana ito magustuhan niya to. Pang go out. Oh, may ganyan. Pero high cut yan, di ba? Meron din siyang low cut. Ah, low cut. That's nice, Zach. I like it. It's the size alright? Sabi ni Zach, yang daw pang go out na shoes. Kailangan niya pa ng isa para sa school shoes. Okay. Tingin. Ay, oo. Parang papel, no? Ang gaan nga. Easy wear lang din. Ah, hindi. May shoelace. That's the same what you're wearing. It's just black. Alright. Yeah. Nice light. But I like this color, Zach. That ones look like school shoes. You like that one? Okay. Trinay niya yung black, hindi niya gusto. Yung red talaga. How much daw? I don't know. This one's nice, Zach. It's cool. Look at that. Yeah. Ano yan? Adidas? No, I'm gonna ask the guy. So, eto na talagang kunin niya. Hanapin ko lang yung nag-work dito kasi si Sak gustong itry yung dalawa. Pakuha natin yung isang pair nito. Size 6. Pinapakuha ko lang yung isang sapatos, yung red na napili niya. Ito naman is track and field. Yeah, nice. Yeah, nice color. You wanna sit down? Thank you. Yeah. Yeah. Yeah, no worries. Is it alright? Ah, oo, may ganun. Yeah. Konti. Are you sure? Do you like it? Ask the guy. If it's... This is fine. Are you sure? If it's too big, I won't. Sa bagay, madadapa siya, no? Yeah. Excuse me. Yes. Is this right size for him? Can have a look. Sit up. Can you stand up? Please, stand up. Stand up, please. Sino? Si Arlo. Now with these, you want them to actually be a little bit tighter. So I think this size is actually really good. Ah, tama si Sa. A little bit of room there. Okay, it's so perfect for him. Beautiful. Yeah, okay. Yeah, that's your size anyway, yeah? Yeah, 6. Okay, that's good. So do you like the color? Yeah. Do you want to try the other ones, Abu? How about the red? It's like... No. Okay, this one too, please. Thank you. No problem. Happy to get that. Thank I you. brought up the red one? Okay. sixes and the red one. Thank you. Try it, Zach, now. And then before you guys decide to get them, we do waterproofing and stain protection. Ah, So if okay. you're That's happy with good. them, I'll spray them. Okay, thank you. Okay. Like it? Huh? Alright, okay. Take it off. We're gonna give it to the guy. Hinihintay lang namin si Kuya. Yeah, he's getting the other shoes. Kinukuha yung yung track and field na sapatos na sinukat kanina ni Zach. Perfect din yung size na yun. So, kukunin na lang yung pair nun or bagong set. Ayan si Arlo. Tulog na si Arlo. Nice. Let me see. Nice. Yeah, I like the color. What's the matter? Okay? Beautiful. Alright. So, this one you're gonna spray the waterproofing, right? Absolutely. Yeah. Yes. I can. It probably won't matter as much with them, but I'll spray them both. Okay, thank you. Sprayan na ni Kuya. Gusto nang suotin ni Zach yung red. Because all they have to do is scan the box. Yes, that's right. Thank you. You're welcome. Thank you. Thank you. Salamat, right? Yes, that's right. Salamat po. That's for sport. For women. That's women's. Okay. Ayan na siya. Oh. Bayad na tayo. Ha?
Nakadalawa na siya ng sapatos. Dito na sila, Marsay. Ay, dalawa. Hi, ate. Good morning. Bayad na tayo. Baba na tayo, be. Gusto ko to. Oo. Kung may malit nito kay Holly ba? Kaso wala. Ganyan lang. Ay. Okay, thank you. Ito yung New Balance. Ang ganda ng white. Ay, cream. Beige. Parang beige siya, no? Maganda to. Oo. Let's go. Ito maganda. See? Mayroon pa kasi ako. Mayroon pa akong dalawang shoes kasi doon eh. Hindi ko pa nasusuot. Very comfy nga. Gutom na si Sak. So magpo-food court kami. Pero sabi ko, wait lang. Puntan ko yung kanina yung pinunta natin na ano, na may mga bread. Gusto ko mag-take away. French, ano siya, cuisine. Les DIOS cups. Nandito tayo. Ayan, French cuisine. Yung masarap. Hindi ko alam kung anong kukunin ko. Ito si Jam, bilang ko nito mamaya si Jam. Magugustuhan to ni Jan. And etong Swiss. Kuha ko nito. Yung mind ko. Ito na lang. Croissant pudding with snail. Try natin yan. Apple tart, please. No, separate bag, please. Thank you. Ito, kunin ko rin tong Swiss. So, tatlong kinuha natin. Isang Swiss. Apple tart, yes. And croissant pudding. So, dalawang apple tart ang kinuha ko kasi yung isa kay Johnny Boy. Thank you. Dito na tayo guys sa food court nila. Dito tayo sa Kentaro Sushi. Alams na yan kasi sisa. What do you want, Sak? Which one? Teriyaki? How many? 2. My fried rice? Okay. 2, okay. Hi! Dito ako guys mag-order sa Warong. Naka-order na ako dun sa Warong. Dito naman tayo sa dumpling. Gusto ko mag-soup. Diba? Ako na talagang daming gutom. Wonton soup. Tinawag na, hindi pa ako nakaka-order doon. Ayan. Thank you. Ito yung order natin. Hindi na ako naka-order ng wonton soup kasi may pa-soup naman sila and nagpa-add na lang ako ng isa kasi si Sak gusto niya rin mag-soup. So, kain tayo. Meron, ay, fine. May situation kanina dito, guys. Nung may nawalang bata, nakaupo dito. Umiyak na siya. Trinay ni Sisi na hingin yung number kung alam ng bata. Tapos, trinay naman, pero hindi nag-work. Siguro mga ilang minutes din siya dito. Di matagal na siya. Bago pa kayo nag-order kayo. Nandito na siya. Nakaupo na siya dito. Oo. Oo, nandito na siya. Dulo-dulo siya. Nag-order na kami. Finally, nakuha na siya ng mama niya. So, kain tayo, guys. Ito yung ayam. Ayam is chicken. Sa Bali kasi ayam. Yung sa Indonesia, ang chicken nila ayam. Ayam. Kain. Hoy, pag gustong rice ni ano ha, bigyan mo siya ng rice. Hindi na ako ay, fish soup? Hindi na ako naka-order ng wonton soup. Mag-order sana akong wonton soup. Properly ba pa? Ito pala in-order ko. Masarap ang soup nila. Yung mga, yung base lang. At saka, yung sabi niya na best seller nila, ikinuha ko lang. Walang rice kasi hindi nila dali. Oo nga, pero ba si Arlo? Si Sak tapos na guys. Nag-order ako si Sak. Bilis niya kumain. Try mo itong dumpling kayo. Maanghang to. Gusto mo sis? Hindi ka nag-ano lang sa ba? Try mo. I-ano mo yan kasi maanghang dito sa part. More what? Wala na yun. Gusto ka ba? Ayaw natin yan. Ang hirap ako pag ganito naka-open. Kaya nga eh. Kabutan nga din open eh. Hindi may alam siyang number. Hindi nga lang nag-work. Pero alam niya, na-memorize niya. Same number binibigay niya eh. Kaya dapat pala yung anak natin. Yeah. Ano siya? Ano? Korean? Parang Korean ang accent. Parang Korean. Korean? Ano so?
siya nung pagkakita niya sa mama niya. Naiyak din ako. Ang galing niya, talagang naupo lang siya dito. Namin nag-iintay sa CR. May lalabas sa CR. Akala ko nag-order ang mama niya. Tapos biglang lumapit yung babae dito sa halikod. 7. Lumapit yung babae sa likod. Siya kausap ko. Wala po. Akala ko yun lang yung mama niya. 7. Akala ko nga, aglawan tayo ng table. That was you said 7. Tapos na kayong kumain si Sak. Pabalik-balik lang dyan sa escalator. Kasi na-board na siya. Ang sarap ng kinain ko. Si Ayla nilagay na sa ilalim. Ayan na siya. Si Arlo tulog pa din, no? Tulog pa rin ang dudong natin. Very good. Tingnan niyo yung paan niya, oh. Nakadi-4 pa siya. Pumasok pala kami dito sa may Meyer kasi may hagdan doon sa sa unang pinasukan namin para makapasok dito sa Uniqlo. May prom tayo. So dito tayo. Ayan, meron ako niyan. Meron ako niyan. Meron ako nito. Ang ganda. Eto, mayroon ako dito. Sobrang lat. May bag pa yan. Ito yung Ito yung katulad kay Kat. Nung nag-Mexican kami, mayroon siyang bag na ganito, black. Ito maganda to. Ito gusto kong kulay. Wala, ang dami ko ng bag. Ang dami ng bag. Ano ba? Pero maganda kasi ang kulay, oh. Pwede ko to pang grocery. No, pang grocery. Did you say, naghahanap ako ng heat tech. No, extra small. Do you think I will fit here? Oh, no. So what size do you think I am? Medium. Okay. Hindi na to kasya sa akin, sabi ni Sak. So, hanapin natin yung M. Nandito yung kanilang mga heat tech na top na hindi turtleneck. Ayan. So, kuha ko nitong small na white and black. Ayun yung black. Wait lang. Ayun, si Sak nilalaro niya si... Oh, careful, kuya! Ayun. Eto. Bayad na kami pala, guys. Okay, thank you. Oh, okay, sure. Sure, let's do the exchange for you. Gusto niyo na raw bumaba. Okay, thanks Kuya Sak. Alright. Kaya ngayon kailangan niya si Kuya Sak. Punta sila dun sa car na yun. Hanap ko ng socks dito. Meron kong nakuhang isa. And si Sisi meron din. Eto. Ganito. Oh, yeah, same here. Oh, dito pa rin kami sa Meyer. Nag-fit si Mers ng swimwear. Si Sak binagay ko yung phone kasi board na siya. Kawawa naman. Siya lang yung walang phone. Tapos na tayo sa guys, sa Meyer. Dito tayo sa Coco. Nag-order ako ng alams na. Coco, milk tea. Ayan si Dong. Ano, Dong? Ito na yung ating order. So, ako lang talaga nag-Coco, guys. Yung dalawa, take away ko rin yung para kay Holly yung isa. Ayaw nila eh. Tapos meron pa akong isa para later. Ako na talaga. Addict lang. Natapon din. Coco tayo, guys. Nakainin mo ba yan na naglalaro ka lang dyan? Ba't ayaw niya? Pang-pearl ba to? Ba't parang maliit? Maliit yung straw. Hindi ko masip-sip. Mali siguro yung straw mo. Straw yan para sa isa. Siyang nagbigay eh. Para yan sa Tingnan nyo si Sak. Nagtitiktok na yun. Na-board na siya. Ilang oras na rin tayo, di ba? oras na ba? Nakaisak yung phone eh. 3:38 na guys. Bilang ko si Sak ng popcorn dito kay Janice. Triple butter? Ayan. Butter yung gusto niya. Nauhaw na yung aking Saki boy. This one? Or Lipton again? Water na lang na. Yeah. Dito pala kami guys sa Woolies. Tingin tayo kung mayroong schnitzel dito para magluto na lang tayong schnitzel. Gupay! Huwag kang ganyan! Hi babe! Hi. You found... Why? You bought him? Nah, I hope he can get metal spikes. Yeah, he got... Nah, No? not allowed to use them. See? Because I found that out today. Pinakita na ni Sak.
yung kanyang shoes. Hi, baby. And yung... Well, I just thought I'd wait for you to get home. Oi, we're gonna Yeah. I didn't know you were getting these. 10 under daw, hindi pwede yung may metal. Ang pinili ni Sak yung may They won't let you metal. ride metal spikes at your age. Oh, so papalitan siya sa sa ibang Rebel shop. So magluto na pala ako, guys. Kinamatisan na pork. Hindi, okay lang man. Hiwain ko lang yung pork. Sige, B. Bahay mo to, hindi mo ako patutulungin. Tapos, kaya nga pala, hindi ko kasi pinapatulong sa bahay. Open that, Baba. Magluto tayo ng Tapos yung boys, namili si Sisi ng sausages. Pork man lang, doy. Ay, yung ating ice cream para dessert mamaya. Ilagay natin ito sa freezer. Silinagay niyo na yung sausages sa air fryer. Hi! Nandito na sila dyan. You get a new shoes, huh? Oh, that's good. Let me see. What is that? I had $20 left. Who's this one? TJ or Sam? TJ? Sam? Kumari sila ng t-shirt. Ito yung nabili nila. Walang metal, walang spike. Magaan. Mas mura to compared doon sa una. Kaya pumasok dyan ng isang t-shirt. Okay na. Ang gaan! Very nice. Yeah. Ito yung kay Sam. Luto na yung sausages. Meron pang isasalang doon. And eto na yung pork natin na kinamatisan. Pinapalambot lang. Ayan yung mashed potato. Magluto ako ng eggs. Eto na yung food ng boys. Eto kay Jan. And yung kila Dan and Ben nandoon. This is not good. That's okay. Ben, this is your This is Jan. Ayan sa kanila. Tapos may bread din. Si Kuya pala sumabay na. Is that alright? Huy! How is it? Si Sak hindi pa kumakain. Nandito yung ni Sak. Yung kanyang food. Yung sa amin. Pinapalambot ko na lang yung meat. Ayan na. Yung kinamatisan natin na pork. Ngayon ko lang nito. Ngayon mo rin dapat titikman niya? Ngayon lang. Hindi ko pa nakatikim nito, Sisi. Madali lang naman. Pinapalambot na lang. Kaya na kami. Ayan. Naluto na yung kinamatisan na na baboy. Sabi hi guys! Ayan. Mom, I need the fat bit. Thank you, sis. Thank you. Gusto niyang taba. I need the fat bit. Rice na kayo, sis. Gusto niya yung fat. For not all the time. Kainan na, guys. First time pala nila matikman to. Ihuli gusto niya matagpo. You know what? I'm gonna separate rice and then you can Go to Ate Holly. Carly, subukan ni Mami, Si Roger mo na. Yeah, pasok na natin kasi mainit. Ate Holly ka man. May taba tong puti. Hindi, wala nga. Kaya wala. Separate mo na, babe. Ate Holly. Ate Holly. Yummy daw.
Careful, ha? Yummy. Hindi pa nga natitikman. Yummy na. Sino yan? Sniper. Nyam-nyam, baby. Nagutom na doon. Nandun na siya. Kumakain na to ng rice dito sa tabi ka. Ikaw na talaga. O sige, yan. Ako na. Ikaw na. Wala dito kay, Dodong. Dodong. Ay, gusto niya, Day. Pangalawa na. Coming, baby, coming. You right? Mommy, you're feeding all instead of me. Yeah, I'm feeling all ito. Mommy, I want fat. Kat? Gusto ko pat, ate. Si Holy sa sinigang. Yan ang gusto niya. Sorry naman, Dong. Umanga nga din si Dodong. Wait lang, Dodong. Simple lang, kamatis lang. Yeah. Walang pepper, ha? Wala. Gusto mo yung Lagyan kasi. Oo, patis. Walang asin, patis. patis lang. Yeah. Patis. Vegeta. Kunting asukal. Kunting asukal. Yeah. Kunti. Para mapalagay. Alam na natin. Basta madaming kamatis. Anim ang hinagay. Okay. Tara. Si Holy, oh. Mom, more fat. Gusto ni Oli. More pa? Good. Mom, what? Fat. Okay, I have pat. Yeah, gusto niya yung pot. Pero ayoko siya lagi kasi siya talaga. Yung gusto niya. Sa mga kuya niya, tinatanggal siya ang kumukolekta. Can I try? Sure, yeah. Dati Saks na hindi kumain din, no? Oo. Napagod si Sak. If you want more, you can come back here. Malambot. Yeah. Mommy, can I please have more fat? Gusto ko malambot. Yes, baby. More fat. More fat. Gusto ko kasi hindi ako kumakain yan. Ano yan? Sak ako na lang. Ayoko din yan. Ay, di ko rin yan malunod. Si Holy lang. Holy lang tayo. Gusto niya? Yeah, sarap. More fat, please. Ayun, nakasabilin sa akin. Katabi na. Oh, ako hindi rin ako nag-ano. Si Holy lang sa amin. Pero ayoko siyang sige-sige kasi baka. Yeah, wag siya din ko yan. Pangit. Hindi talaga. That's enough of fat, Baba, ha? Yeah, oo. Got it. Hindi siya rin si Kuya. Di ba? Napakain mo na. How do you yourself? Mom, I want for myself. No, I can feed you, Baba. Yeah. No, I just feed you. Just take my hand. You are so young and bright. 기다리는데 왜 모르니? Yeah, I'm ready. One step 달려와줘. Like I love my side. Tapos na kayong kumain. Dessert na yung boys. Bakers na po ang sisi. Baker na siya nag-bake niyan. Brownies. Wow. From scratch to. From the, ano yan, scratch nga. Sauce, parang masarap. Oh, hindi. Ano, sa, ano na, chewy. Ganun. Huwag mo i-judge ang yung baking. And, eto na lang pala natira sa aming, ano, marami to. Dalawa tong, ano, malaking pa. Tay, huwag ka mag-hugas dyan. Nire-rinse niya lang. Dito siya, te. Ito yung dessert. Ito kay Jan to. Mapim si Jan eh. Yan ang gusto nila. Umiyak na si Arlo. Okay. Beba, dessert. Oh, wawa naman ang Arlo namin. Oh, wow. That's happened too. Umiyak na si Arlo. Okay.
Beba, dessert. Oh, wawa naman ang Carlo namin. Oh, wow. That's material. Because I think I do.